Hallelujah. Dam yang koi. Akoi cita. Akoi cita. Igi ate na no sedi nele na dam yang cina tu no sedi bole. Hallelujah. Dam yang no sedi bo. Halekat. Ele imama fellowship kini podine. Hasyang totok fellowship ini mana ele ipamate mama to fellowship ini podi ini. Amen. Tung lama papa sianto imotelo papa siante hasyang totok fellowship ini mana tunin ete mama fellowship ini podi ini. Lunda mangele tunin topan ite chupang piain tuni imungin na lo ni thakte topan umusaki. Amen. Singmai mungin na lo ni thakay tuni. Amen. Iyumya. Hallelujah. Hibang ni thak sunga topan ite chidam na ang piain ahute ang komlaya. Ikute ang tang saktelain. Ikete lampay saktelahi. Amen. Iyote ang suwak saktelahi. Hallelujah. Tuadam natin to papatahin. Hallelujah. Tuadam natin to patunin patahin. Hallelujah. Hallelujah. Idak pindin to diam le. Tunin khatbe kiam na niham. Imitesiin tunina. Inva ilo vai zongina. Meltel ulen avaya zo na haksan na tuam te kempe kimangil bolin nangle nanglangon kimangil bola nakim na pama kuateng tua bang ponsila bang pinapul ay zongin kuateng kempe kimangil bolin tunin ito pa hadve ngai sunni ito pa hongin na hadve ngai sunni Calvary singlam te tunga ama ongin na ama chuang na te hadve ngai sunni to hangin hadve lungdam ko na ni Nalung simtong pa lungdam ko na nanay. Lungdam ko na to ama kong pialon ni. Lungdam ko na to ama kong pialon ni. Jesu to nga ilungdam ko na to ama kong pialon ni. To pa lungdaming. Puti hangin to pa na tuwag kim natin ang kalumudami. To ten tuning ko te hong dam saka. To hangin tuning takading te kahito pa. Kalumudami. Hadve tungen lai ni. Mama mimi aramami oh aramami shiri aramama siangto nang mahuyong nung niya tayo leitung huite to pa namang laksya sa kila ha siangto nang mahuyong nung yaw tayo she hallelujah Oh akarabiki se hallelujah. Tunito pa kasyang to ko te la janga pumuwa ko hi. Hallelujah. Mimal kimun tanas manam sem nya tain. Himuna nang makong samohi. Hallelujah. To pa tuni panabyak pena hunte kempo to pa nang mang ungompi nya ta ng makanya tain. Jesu mi tutungan to pa kapasyan no. Hallelujah. Hadve kunben sa to pa kasyang to mo nele. Amen. Hallelujah. Kusyan to dalam to lai ni. Ikutben ini dalam to lai ni. To pa hoi hi kay tunga tumbeta sini mo. Hani tum to pa hoi hi kay tunga. To pa hoi hi kay tunga. To pa hoi hi kay tunga. Kutben jaja to pa patoy ni. Hallelujah. Hallelujah. To pa hoi hi kay kwan sunga. Amen. Tumbeta mo. Tau pa hoi hi ka in kwan sunga. Tau pa hoi hi ka in kwan sunga. Tau pa hoi hi ka in kwan sunga. Amen. Ako'y tau pa patoy siya siya ni. Hallelujah. Tau pa hoi hi apo pito nga. Amen. Hanijom. Tau pa hoi hi apo pito nga. Tau pa hoi hi apo pito nga. Tau pa hoi hi
po, pintu makutben ito papatoy siya ni. Hallelujah. Hallelujah. Ito pan tupangatahin. Ito pa min tupangatahin. Hallelujah. Ito pa min tupangatahin. Ito pa min patap na siya ni. So tatakan naman ang pain ng patay ni. Chupangahin, chupangahin, na hindi na leyak, ibang awan na muna, chupangahin. Chupangahin, na muna ka udyang, sinikang sumakapay dyan, chupangahin. Kampiyak chupangahin, kampiyak chupangahin, tultehang, nang mong pangin Kumyalin kay hong nai hangkin Ganda bengin Tau pangin ng chupangatahin Chupangatahin Tau pangin ng chupangatahin Namin namin chupangatahin Namin chupangatahin Ito mamihon tadyangin Nakagaw alim hon jangin chupangatahin Hey! Kami chupangatahin Pagsakin tuang malambian Yakit na atwang hakyazong chupangatahin Nông biak chupa Nông biak chupa Kêu sehang Nang hong pagnin Kumyalin kay hong nai hang Hey! Ganda bengin Tau pangin ng chupangatahin Chupangatahin Tau pangin ng chupangatahin Namin tiyangin chupangatahin Apya pa namin Apya pa nang nahin Nakipasong nahin Kaming chupapyakin Along tanggay Apya pa nang nahin Apa nang nahin Nakipasong nahin Kaming chupapyakin Along tanggay nahin Chupangatahin Chupangatahin Ito kami chupangatahin Namin dyan chupangatahin Ito kami chupangatahin Chupangatahin Jesus Ito kami chupangatahin Namin dyan chupangatahin Hallelujah Ito kami chupangatahin Ito kami chupangatahin Kung pengen ito papadong sa jalan Hallelujah Hallelujah Ito pa happy na kidim lihat Amen Happy na ito kidim lihat Kasan peling natin perbayuan Nung nagsuata na nung pinasunga Chum na tao na nolo Chum na tao na nolo Haksat na betul sa zong Yesuhan Hey, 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 hey Tuan yang na panong na Tuan zong pek sa tuan zong Hey, sampai na akong zong Facebook Tentu na Happy na to pule Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Nang toka son tuling nakipil bayuan Nung nagsuata na nung pinasunga Chum na tao na nolo Chum na tao na nolo Haksat na bengkisyoso Hallelujah Yesuhan Hey, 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 hey Yak na panong ranglo Walso pesang walso Sampai na akong to Yesus Yang tunang keperluan Tunang
tao na nolo hấp dẫn na được tuy xóa cồn Giêsu hangin toàn nhân na panong langtong qual sâu bên sang qual sâu bên sang bên na akong ton di Giêsu một chân trong ta kêu kêu ha toàn nhân na panong langtong qual sâu bên sang qual sâu bên sang bên na akong ton di Giêsu ta kêu kêu ha at kay nato imlen ito pa ni patoy ni ito pa inong hepia ito pa iti ong ichi hallelujah. Kung piat lang siyang thâu sung aong đen ta lại siyang thâu sung na chu ang ai pa ben Giêsu in kay hong in na ma in Giêsu nong in mang ca wang pa kay hong in chi kay hong in chi Giêsu maning singlam de tung sing amen tua maning hongit tapi hita hallelujah amen Kenzong kai ti Giêsu nong ita kenzong kai
Kỳ hồng ý chí Giêsu hồng ý mang tan hoàng phai Kỳ ngang ngôn hồng ý Giêsu hồng ý chí Giêsu ít loa Giêsu in loa anh là này. Giêsu in loa.
Kamalam ading ito nung inakitinga. Kanutang na ading ito nung inakiting hito pa. Kahit sa nawa to naman nung inakitinga. Kalamet pa inamon mo to naman inakiting hito pa. Kung dading ito naman ina. Tumaw kung nagsang mahilawin. Nasaka na wag kinasang nawa to naman ina. Tumaw yung ading ikiting mahito pa. Tonong ina labang usukang ke bang usukang ke Chuan chuan ta tambi dending aom kiao zongi nung ina lang bang usukang kapelang inangay na lasagdi Inangay na kasakti Tampi ang kazongi Nung inala Bangong sukaong ke Chuay chuman patampi Gending ang kazongi Nung inachuba Hong bunso hong ke Bahi ka duntang nabu Katahan na kalamin nabi Nong ina Day dan melodi Tutonay ang itingin na Wow, ang itingin na Nung ina Balamay lagi Salamay lagi Landamoy Nung ina Yituni Ikaw pa nung ganto Amen Hallelujah Ikaw pa nung poki Waman nung pokso Ikaw
tunin to pa nangong poki. Ito pa nangong nepo lahi. Hallelujah. To pa. Tunin sumlapay te ay zongin bang mainailaw hangin tunin Jesuo nang makong na imanin kakamuang hi at sitegi to pa ni malkip tupang betahin to pa Jesuo nang makabang kimhi at sitegi to pa tupang betahin sumlapay le itong hauna let natin at kay lalaw rin to pa tupang betahin tunin Jesuo nang kong na imanin kakamuang nga nang kabang kimnahi at sitegi to pa tupang betahin to pa nang man to pa ko kayong happy nang ma kanila mong kitay sa kinla nang masuwa to pa to namin to pa nang ma kaninawa to pa kapang kim ay hitigin to pa at sitigin to pa mimal kim tupang betahin nang mabiyak ma to pa lunggul penin to pa omnay sakit to pa tudang dang tesang to pa nang mabiyak lunggul penin may saktain to pa bahangin sila to pa nang mak kagumpaw na hihi kote ang tanpa na hihi kote ang dom to pa na hihi bang malaw pa rin to pa hitak ang lam to pa nang manahihi itiyang ton pito pa minsan na pa to natang ton tung tayo tungan nanay lanay ton tuwada kinay purpose nga gospel pie MC conference apa ini siate pok ni di worship team podcast zong kata gospel payin siate to pai koma pake pok ding hiya cidam taka apa hiyan mabangin cidam takin tun ilangin na amaw de pok ni amaw pai na to pai umpia to pai amay pata nang kungesak ni brother siam khai pite pok ni amaw zong gospel pai mahi Jesu it khai tong pok ni gospel pai mahi to pa na umpita he lalpute in kuan pok ni gospel pai mahi to pa na umpita he tunin to pa tunga ngending ya at kay to pa tunga lungdang ko masalinga ito pa na ipopi pa na isa bang gospel pai kay ito pa to pa ko ito pa tunga ama kay ning isak niya at kay gospel pai kanin thungen pan ni to pa kalumuda may to pa nang man to pa hipopi pa din to pa nang man ibang saan to pa gospel pa ito pa nang man o nang man nung so kaya man kalumuda may to pa o kung ka man to pa gospel pa kay sweet kahit ako ng kontay o lamputin ko ito ng kontay amatehan ka popi kalumuda may to pa nang mapopi along na may to pa o to pa amatehan na kay nagtiyan na to pa naman ang pitay amatehangin miten to pa kumamuin amatehangin to pa o to pa kasi kay sa masakit ay sentema o to pa nagnatya na may to pa o tungkyan na suwagtaan to pa o to pa kaso ka to pa tungkyan na amatin ang dala to pa aswata nangin nang man nasangsa ito pa o kobra siyang nagtupa ng plito pa ang pay nawa to pa nang ma to pa o to pa nang mabang
tanatanin na ito pa. Nang mainit na ito pa, ama na nabuwamin na. Ang mga ito ang isukami ito man ito pa. Nang magyang bantolang nanatahin. Kasiyan niya ito pa. O ngo ito pa ng worship team niya kapokuhin. Ama ito honan siya na. Ama ito pa. O binding natin ito pa. Kasiyan sulong pitain. Hallelujah. Inpanin siya ito pa. Pwede mabawin. Ilang siya ng buwag tain. Kung ngenuhin sa sumito kung ito pa. Sang dekabe sungan lain niya. Takat sidam takin to pamin ipata. Lungnon takin to pamin ipati. Ilong adam hiya. Tuni kita kang pai solo. Damlo tading pok ding hiya. Ibang sunga damlo tuam mo lezong. Konti na pokon. Tulad akin na nuni ang man pong ni. To pa nopkom na ang piyan to pa lungdam kong ni. Amen. To pa kalumudam ni ibang nopkom na nung piyak sini. Adam siyang tonang ni lain ni. Amen. Tulilong nam ko na isya pa itaka. Dipini siminto pang itaka amamon ang tusak kyukyawen to pa tulong nam ko din yan. Hallelujah. Hallelujah. Di kan itak siyang to pa na amay. Pupis siyang to ang ding sak dinga. Ama kung to ni mitang pitakin damdaman. Hallelujah. Tuwai kalamin na. Amen. Tuwai kalamin na. Ikan itsang atapa, asyang pipa, ang pupis siyang tutunga, ama nung dingsang dinga, ama tungtonin, mitang pitakin syota na nga na, itaka ama tungtonin, mitang pitakin na nga rin, kalamin nahi. Hallelujah, tawpan siyempre, tanang pinighi. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Natak pitongin ni. Ikalitak siya noon yung manhitang pantit sa pananay niyang hiyo. Amen. Amen. Ikalitak siya isya patong ton mitang pitang ang dabdang ating hiyo. Amen. Hallelujah. Amen. Amaw te ibang amok chuak may lohit. Tau pande inanay. Amen. Amaw te sang nuamlo. Amaw te tau paina. Amaw te tungman mga amek lahi. Amen. Ada ibang tungnay lewa tau pa ni kanitak siyan. Ada ibang ang mek dinga. Ahoy sak bang ang mek dinga. Hoya sang nitak siyan tau pa mitya ringin. Pa. Bitang-bitang kadam sabing tau pa ang sang dingi. Amen. Takinumin ken. Umong Hallelujah. hallelujah. Umong daw pa. Sikate umong daw pa. Tau pa kong umuhi. Wow. Mabudi yung ito. Takpin kong rin tau pa pa isong ni. Hallelujah. Tau pa nang mantay siya tau pa. Kau umuhi tau pa. Tunay kau dadat sa ihi tau pa. Kung waksak sa klaw din ito tau pa. Oh, tau pa. Nang man tau pa. Ang muchi tau pa. Kalamin na bang tau pa. Tangtong takpiling tau pa. Kalamin uhi tau pa. Tuloy tau pa. Noon yung man kabigay tau pa. Tau pa. Nang main na. O nang mahotyan na hangin tau pa. Nang manalamnag ni hangin tau pa. Sipang din si tuloy kalamin uhi tau pa. Nang man tau pa ang bangsang ngengay tayo. O tuloy na tapas. O kasyapaan tau pa. Mikalitak sa tau pa. Hitang ka tau pa. Nang magkutyan na su. O tau pa. Sinamtagin tau pa. Hamsan tagin ganin. Mitang-pitang tau pa. Amanong tanah. Tungtong tau pa. Damnangan tau pa. Mitang-pitang suwata na nga rin tau pa. Kalalito tau pa. Sa isimili ka pula ako. Hallelujah. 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 Nang siyempre ka tau pa. Apiang pelaw natin tau pa. Apiang pelaw natin tau pa. Apiang sakay ka ba siya. O nang nahitaw pa. Nalasetehi. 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 Dahil sumit akong ngenohin. Dahil sumit akong ngenohin. O karabaka siya kinabaraka. Hallelujah. O kinabaka siya. Hallelujah. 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 Wow. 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 Hallelujah. Nang nalian ito pa. Napo natin alam na ito pa. Tunay naman ito pa nalang na asem ito pa. Oh, kali na kang prabangla ito pa. Sinatampi na namin sakit. Misita na pong ito pa. Tuwan sa isuin tunay. Saan ito nagkikelaw ko dahil kung biyak kapasyan na ito pa. Tunay naman na nasem lahi. Tumama ito nasem hi.
Hallelujah. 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 Topa ng asite nung tasak topa ng nahi. Amen. Ho topa na asyan no kalte ang topa na nung tasak niya. Wow. Hallelujah. Topa ng sente ka topa. Kay pasyan ng malayi. Kasay suwa naman. Sente ka topa. Sente na kong uang hito pa. Si Sansunga topa on natin topa ng masasanin sopkin sa hito. Oh. Yay, topa. Nalaukin hito pa. Yay, topa. Sibang sansato pa, kamo natin bakilawin daw pa. Kanang natin kento daw pa naman bubang na mo sa ka, nang damsakin zawhi. Hallelujah. Ibang topa. Aluang siya ng masanto pa. Vang nahi, tupi. Oh. Atakan daw ng masanito pa, zosolaw na ilahito pa. Oh, cross. Hallelujah. Oh, cross. Oh, cross. Tumintahan. Ito pa itong kikawin. Ito pa na mo na. Ito pa. Aluang siya kito'y mabdetulin siyang tahi. Hallelujah. Ito pa nakito'y mabdeng muhin. Sangamdeng. Ni kanitang kito'y mabdeng aga-angga kininga. Ito nitak siyang lungdam na. Nasima-ma din. Umugtong pa mo. Nasaan mo ang umugtong pa? Jesus said to Sullo kita ang maglungkap pa kamo ito pa ading aksa umlaw Amen. ama ading nagnalian luwa umlaw Amen. ama adingin vaisa luwa umlaw nung namin dagtinding tawkin niya ito pa kalungudang hi tuning ko tenong happy hi na polpi ng bana na siyampi pa dong nong happy hi kalungudang hi sa taon na akong natanuzong to pa ng manong happy hi kalungudang hi tuning ko te chum natin nong zakin manin kalungudang hi itiyang ton pi kasyang chumintan na pa to natang ton tung tain at yan lahun te khem po zong kasyang to makaitain Jesus, may tulong lang kung tungin daw papasya, no?